What's up guys? Nandito na naman tayo para sa isang diagram. Ang ginawa nating diagram ay tail light, park light, and lit light. Isa lang po ang koneksyon nila nito. Kung napapansin nyo, isang relay lang siya. Okay, magsimula tayo dito sa terminal ng relay. Ito pong number 30, hot wire po yan from battery. Kahit naka-off ang susi, may current po yan dito. Ito naman sa number 86, terminal of relay. Galing po yan siya sa ignition switch. Ignition switch, dahil ng fuse, papunta dito sa terminal number 86. Tapos ito, kung napapansin nyo, ang ground ay dito tayo sa switch. Satellite switch. Ang supply kasi nito ay ground. Saka pa mag-complete ang ground nito ng relay kapag nag-switch ka na ng tail light o park light. Magko-complete circuit na kapag nag-switch ka na, magko-complete circuit siya at saka palalabas ang current dito papunta sa park light, tail light, lit light. Okay. Iilaw nito kasi may sariling ground po sila. Isang connection lang po yan sila. Ngayon, troubleshooting tayo. Simula tayo sa troubleshooting. Kapag hindi gumana ang park light, tail light, lit light, sabay po na hindi gumana, automatic diretso ka na check sa dalawang fuse. Ito sa hot wire o dito sa ignition. Kapag isa sa kanila ang busted, hindi po gagana ang tatlong ilaw na ito. Pero kapag check nyo, complete naman, ito i-check nyo yung number 87 kung may current o wala. Siguraduhin nyo na nag-switch kayo sa tail light. Ngayon, kapag walang lumabas dito na current, complete naman ang fuse nyo, ito automatic sira yung relay nyo. Kapag pag-check nyo naman kapag nag-check kayo na may current siya dito pero hindi umilaw ang tatlong ilaw na to, check nyo ang connector. Minsan kasi loose contact lang po yan guys. Or din. Ngayon, pag okay na yung connector nyo, hindi pa rin umilaw ang tatlo, check nyo ang ground. Yan ang pinakalas ang ground. Sigurado na putol. Yan siya. Ngayon, kapag ang tanong, kapag ang lit light lang ang hindi gumana, ang tail light, park light gumagana. Check nyo po ang bulb ng lit light. Siguradong busted po yan. Ngayon, kapag ang tail light naman ang gumagana, ang lit light gumagana, ang park light gumagana, ang tail light lang ang hindi gumagana, check nyo po ang bulb. Ganon din sa park light. Kapag gumagana ang tail light, gumagana ang lit light, ang park light naman ang hindi gumagana, check nyo po ang bulb. Sigurado po hindi po yan. Pero, ulitin ko, kapag ang tatlong ilaw na to hindi gumagana, automatic sa fuse kayo, sa dalawang fuse, kung busted o hindi. Kung hindi busted, sa relay. Yan lang, yung dalawa na yan. Tapos, kung good naman ito, good itong fuse, ang connector. Yan lang, dito lang tayo mag-iikot sa pag-troubleshooting. Napakasimple lang yan guys. Okay guys, maraming salamat po sa panood hanggang sa susunod na video. Huwag kalimutan po sa pag-subscribe at pinutin ang button para sa mga latest natin na mga videos na i-upload. At huwag kalimutan po i-share para naman sa iba na gusto matuto sa mga tutorial natin na electrical wiring diagram. Maraming salamat po guys hanggang sa susunod na video.